Sige, mag-set up na kayo. Ako din, magsiset up rin ako ngayon. Mamaya ang parbangon ako magsisit up. Mas masarap. Scam. Garo. Ayan, this time magipay kami nga rin dapat iba. Basit manan na pong liliwa para kada kayo amin. Nyati kayo apong ang mga ganda. Hello! Nyati kayo yung mga ganyan kanta. Sila ka mo politician na. Hello! Hello! Hi! Alam kami nga bubuto yaw. Yes, yan, politician na lang. Ayan, magipay kami nga rin dapat may isang kanta, tawag tita ni kanya nga kwarta, kanta. At ay ako dyan tarong na angkatan sa last time di tarong dyan, haan. Pandatan. Ay, pinalkang. Para kadagiti amin apo, mabungunga, Moteng. mabungunga, agbimbingat, Nagbibingat eh. pinalkang. Ay ko na ano para ha. Para kadagiti amin apo, sisida, dagiti nagagsan nga sisidaan. Ay, sige lang. May ko na. Apa yan? Siyempre, duwa nga imam aday, duwa nga imam magbangka. Bangka ng duwa nga imam nga magbunga. Ayan lang nga iti buungapan. Natay nagdamag tayo no, sigsida damag lang dagiti. Diyan, iti mga lalaki dyan ko, ruangan. Ruangan kay namin. Ayan na. Up. Saan? Ay, Uncle! Ay, bag na rabing! Mama, kayo titukmang. Yan, di paborito yung maluto iti tukmang. Sinabawan. Ay, sinabawan. Ay, masarap. Mamahan niya talaga. Sige ka raw. No, kinantak na. Ay, damagpay kanya natin mo. Sige lang, Christmas kayo lang. Bueno, tapos nag-met at ako agungay, tapos agungay Duterte ka. Erneng, siya man isuling Erneng. Terno, dapat sa daingin na, nakalubang pagti na. Erneng kinisuling. Jadi may isa tayo mga Uncle Roy aday. Roding. Erneng, niya na. Ano tawon niya? 71. Wow, 71. Dabalak mo 70 ka? Uray, 80 pa. Ay, 80 pa. Kalaman mal. Ada puto yaw? Ada. Pa. Wow. Kana na yung siguro ginginaw. Ambal. Sige ka. No kinantak dati nga kansaon, katinsagan ko, dugtungan niya. Ano dugtungan niyo dati, kat napugtuan niyo, dyan peso nga lyrics na at premium yaw. Kaya ayaw ti premium? Ito. Sige raw. Kaya nakano, isagaran di premium kayo. Aywan, datan. Mano kaya mo, duwawin mo may sarang. May sarang. Ipareserve ko aja. Ipareserve na di may sakit niya mo, ng buy one take one daday. Lungon aja, kaya bulungan. Dudukong ka Ay, ano siya, kaya ko Kaya. Ilungon ka ta. Sa bagay. Sige raw, takantahan ka. Kaya paso yan. Kita na Uncle. Palaging badwang katatatan ng mga daktoy ka. Nang kayaw. Kasi tayo. Baka. Panulog pa hanggang sa baka. Baka di ay tikwa. Nakalata. Sige, maestro, pasok. Para kanyang ate Uncle Henry. Sala ka mo tanggal? Kada mo. Ay na, nanay. Para naman kayo ng kurayan. Masal-sal-sala. Kung mo baka takawon ka na, may nagapit 350. Nakastoy ko. Ay na. Hindi nakapit 168. Masikit. 168. Nagmay ti cellphone mo. Magsala ka. Nagwapo ng pala. Angkal, amin nga ibang pagani suleng. Joke ko lang aja dati tatap na umay ka paragsakan. Gano'n may tesoda ka paragsakan. May pagami nga pogi kayo. Joke mi lang aja. Ita makijojo ka lang. Ay, gamang niya bagay mo. Ay na. Kanton si ka kaururat. Nagtrabaho yun dati.
Welcome Ay, kayo. Karami tilugan. Ay, kung ano. Ay, sumagayam. Kung ano kararamid lungon. Tama eh. Normot na. Na! Ang ormo data. Buok data. Apikas na ako aman eh. Ni apo nagtangkag kayo man sigan sa mo tibinalsak. Sige. Na apo sa baleango na tayo mayo Lansaga. Mismo kayong sama. Amba. Sige. Wanti sa kiyo baka damdaman mataki kayo tayo awan. Normal kayo, normal. Wala ni suling abnormal. Sige, tika nito na mag-feedback. Maestro, sala kayong kala. Okay. Kaliwa kanan. Pero masal. Sige. Laingan. Nabayag ako tilungin sa may Naramanan. Diyan may naramanan. Kay kung kunagaanan. Bibigay kita lang. Ay anak ko ikadranan. Gayang kay nananang. Kay kung apinan ka. Ay wow. Nay, naabakan. pupunano. Stop dance agad. Ano nakatay yung malamaw ka? Ato mapakpak ka dyan. Ayos ka lang. Kaya mabamban mo ka. Kanya mandanaw. Nagburburat. Patayong mo. Sakto. Ano? Apay, nagatalaya anggal. Nagatal tagong yun. Nagatal. Nagatal ka ng tagong yun. Damatay ka nung ngayon check. Ala. Diyan mo na sino ngayon check ba? Para kita. Inchik. Incheck to. Agaw. Di mo na yan. Ay nakita ka. Tao. Yang nakita tao. Oh. Oh. Nih, nagatal nga talaga yung na. Inya nakita na oh. Oh. Ay nakikita. Langit ko aja na. Ano kami niyo? Wala mo sa. Oh, mo nakita mo rin nakabalkon na tao eh. Ang kawukin na tao. Kung baga nutok mong tatay ko, bernatlan na to, yung kabaldak, kapasiglahan. Ay nakita tao. Ay nakita tao. Nagtiwalayo. Intaman aging. Intaman aging. Intaman aging. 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 Isabat mo angkan. Nakapoy ka ba? Nagapoy. Intaman aging. Agay. Aging. Pakita. Agid ka. Sige ka raw, agid lang. Intaman aging. Yoli tayo. Ay anyan na or. Ay anyan na or. Or. Ornos! Ornos. Nya. Pagurnos. Ay anyan nga or. Nos de olyo. Nagdakal tatong. Albert! Kanalaw ang nagsaksakan. Nya tintakal na tol. Dem. Oh, Masip ito yung Nagdakal tatol. Tol Dem. Na, kita manangkal. Basin lang ata, oy. Tinalalo lang ata. Sige. Pakasti ka rin, pakasti ka rin. Kasi nagtalawa na yung camera. Masisirap na. Nagtangkumot na bagiyaw. Nabiyag kayo pa eh. At ito'y ni-asawa yaw. Awan. Ayan na ni-asawa yaw. Agay Lucas. Para J. Lucas. Ayan, shoutout kita ga Lucas. Jiban Lucas. Badok. Jibadong. Jibadong ni Jan. Kung naman natabadong nila kayo abaka umawambal. Sige ka raw. Imbaga ta nga nagdaktal tatol. Ibagang matay. Sumba na dyan nga. Daktal nga tol. Oh. Nagdaktal tatol.
Nagdakal ka to. Nagdakal ka to. Nagdakal ka to. Pagdala ka sa'yo. Nabayaka ko, tinubungin. Siyang pa'y naramadan. Siyang pa'y naramadan. Siya'y ating kong nga natakbunan. Piling kay di irning. Ay alam ko ikakatranan. Siya'y ating kong natakbunan. Sa pamalakatan. Agoy oy oy tabo. Agoy oy oy tabo. 3. Yang abot na agoy oy oy. 3. Buto ka no. Ang agoy oy oy day dyan. Agtitil layon da dyan. Sa pali dyan. Agoy oy oy tabo. Tagna abong mo. Solto pa man kato. Solto pa man kato. Dito sa solto pa man kato. Napagtuan na tayo, pasultok ko dito. Solto pa man kato. Tol. Gate. Ang nasusulto pa natin ha. Solto pa man kato. Tolang tipulalo. Apro sa man kaso. Apro sa man kaso. Apro sa man kaso. Apro sa man kaso. Kakapsok mo tilakayan. Apro sa man kaso. Amula unay nga karakasit ako mo. Nagdakalagaw tagong maun. Kakasundin mo pa yung dumakal na dumakulang. Ingat is apro sa maso. So, ang mga po sa dato'y tanga susukarga na dato'y. Uong dato'y uong. Kung nagtudo ka tayo ganitan, alpos awanan karga na tatami sa mga suso ato'y. Amamaw, apro sa mantaso. Apro sa mantaso. Punta mo maniyo. Anak nakatio. Good. Oh. Kinanakin niya mga oh. Good. Magpili kayo, ukan, ubat, ulag, niya ba? Angkaw! Mabising kayo. Saka nalablab pa din. Napagdalablab pa si tao, nakainom kayo. Amaw, talagang nga rosy chicks kayo. Napudok kami. Sige kami din. Amo maya datoy, ang spotlight datoy. X-ray datoy. Oh, makita ti karga ti utak dito, kita may katoy. Hop, hop. Oh, masisitis kan. Dasakit mo. Dasakit mo niyaw. Mangrugrugi ka ng bagti mo mataw. Masitigan na yan, palpariksakan ka lang ang kaglunglungkot buhay. Naku po. Manguhangang kapay. Nang mga kapay. Uy, madam. Manamon tadi ka mga estudyante ka raw. Kaslala madam tatang mana mga maestra. Suling mo ng latang. Suling. Anak nakatiro. Anak nakatiro. Anak nakatiro. Pisyal ibaryo. Nabayaga ko tinubungin. Siyang pa'y naramadan. Siyang pa'y naramadan. Ay kung punadaanan ng piling kay kinatang. Ay anak ko rin nakatramadan. Kahit ay nananang nagtumbang. Apinal ka. Kahit ay nananang tay tukmang. Apinal ka. Alright, ay nabandog kayo. Ha? Ha? Lapitin, lapitin. Tata, itulog ka tayo. Nalakad dyan, itulog ka. Hindi kita malilimutan. Nagpartak ka mo. Convoy ako. Ayan na di cellphone mo, rata. Thank you, Uncle Ernie. Kinig ko, tapnong ka nga
burburi nga guya. Ayan, nadama na po dagiti request yun. Mabalik ka request kada kami. Pakisurat lang na po tinalinis ka papel. Basta kaya may apo kansyonan. Magyo po dagiti request yun. Thank you.